Kasi nga, gusto niya kasi. Kasi nga, ihampas yan. Kulit-kulit! Yan, kaya gusto ko na yung cellphone. Yan. Sabi siya, kuha yan. Gusto ko yung kunin talaga. Gusto ko nandun sa loob ako eh. Ba't kaya na ako nandun sa loob? Ila, dampot mo. Damputin mo, Ilay. Ila! Tak. Tabingi na naman iyak po ito. Kalahati na naman ang napasok sa upuan. Hyper, mamaya pag naantok mo yan. Luya. Yan na. Ano sa ba ito? Ayan, maalis ka. Ha? Pero, ilan ang sinabang mo? Ayos na yun kasi nakakain kasi. Para medyo malambot sa kanila. Kasi yung ginagawa niya tapos sakto yun. Kaya gano'n siya kaganda pag nasa ayos na yan. Nilagyan mo lang sa sabaw. Hindi. Dagdagan mo lang. Tatlo. Ilan ba sinain mo? Dalawang sa lahat. Oo, ayos na yun. Saan ka mahigit? Tatlo at kalahati. Bakit dalawat ka lahat mo na naman sa inyo? Sama na sa kalahati. Okay, laman yan. Oy! Ano? Mahilig ka talaga sa wire. Wiring ka ba? Wiring ka. Halika na. Halika na. Ay, bata. Halika dito. Halika. Isa. Dalawa. Ano ulam? Isa, dalawa. Morning po. Good morning. Isa. Isa, dalawa. Isa, dalawa, tatlo ang tatay mong kalbo. Hello? Hi. Hello, hi. Hello, hi. Hi, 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 hi.